guys, mayroon ako rito ng ano, TV yan, Gunsclar 32. Ang picture niya yan, blurred, pangit ng kulay, oh, pangit ng resolution yan, kasi ang sira nito ay yung mainboard niya. Ito yung mainboard niya. Ayan, kung naalala nyo yung mga nakaraang linggo na sobrang lakas ng ulan tapos kumikidlat, nakidlatan, mga sabog-sabog na yung yan, sabog na yung processor nito, sunog na yan, kung nakikita nyo yan, sunog na yan. Ayan, unrepairable na to, hindi ko na kaya itong i-repair. Pinalitan ko siya ng board. Ang pinalit kong board dito ay yung Prestige. Nga lang, blurred ang picture niya. Yan, ang pangit ng resolution. Pangit ng kulay. Yan. Papakita ko sa inyo to kung paano gagawa ng paraan. May solution pa to. Yan. Ito guys, yung main board na sira. Yan, sira ito. At ito naman yung bago kong palit na main board. Ayan. Nagaling ito sa 32 na Prestige. Ayan. Pag nagpapalit kayo ng main board, lagi nyo lang tatandaan yung polarity nito. Kailangan kung anong original niya, kung ang positive niya nandito, diyan nyo rin ilalagay yung pampapalit nyo. Kasi pag yan baliktad, pag dito nakalagay yung positive, maaring pag ikinabit nyo yan, maaring masira ang top board nyo. Yan, top board ng LCD panel nyo. Kaya masira yung board. Kasi yung kuryente magsasalubong. Kaya ganyan. Yan po yung ano nya. Yung main board. Yan, ilagay natin ito. Kailangan correct yung pagkalagay nyo. Ayan. Ayan, papunta rito sa top board nya. Ayan. Ngayon kanina nakita nyo blurred ang picture nya. Ang pangit ng kulay, ang pangit ng resolution. Hanapin natin dito. Kasi meron siyang nawawalan ng signal. Nawawalan ng supply dito sa yan, yung sa ribbon na yan. Yan, may nawawalang supply dyan. Ang supply na hanapin natin dyan ay 3.3 volts. Yan, kailangan meron tayong meron kayong digital tester. Yan, nagtataka kayo kung bakit ang ginagamit kong tester ay clamp tester. Yan, digital siya. All around technician kasi ako eh. Kaya gumagawa ako ng ref, washing machine, refrigerator, aircon, basta related sa mga motor. Yan, gumagawa ako nyan. Kaya ang gamit ko lagi ay clamp tester. Ang clamp tester naman na to eh, marami namang gamit ito. Yan, pansukat ng kuryente, resistor, capacitor, kaya nito. Nabili ko lang to sa online, Shopee yata, parang Shopee ko ito nabili. Ayan. Ayan, hanapin natin yung supply na 3.3 nawawala. Ayan, saksak natin. Saksak natin. Ayan, nag-power siya. Standby power. I-on natin. I-on natin ang TV. Okay. Ayan, nag-green na siya. Green. Kita ba sa camera? Ayan, green. Nag-una siya. Ayan, nag-una rin yung backlight. Kung nakita nyo yan. Ayan, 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 ayan. Ayan, lumiwanag na siya. Nag-una yung backlight. Ngayon, nahanapin natin yung 3.3 volts. Lalagay natin sa ground ang negative ng test prod. Ayan, gaground natin. Body ground lang natin. Okay. Ayan, naka body ground siya doon.
Hanapin natin ito, nandito ay ayan yung fuse nya. Ayan kung nakita nyo dito, ayan fuse ay nasa 11.99. ngayon maghahanap tayo dyan ng 3.3 volts. Ayan 15.51 nakita natin. Ayan, hanap tayo ng 3.3. Ayan. Ayun, kita tayo ng 3.3. Ayan, dito guys. Dito, dito. Ayan, ayan, ayan. Ayan tayo nakahanap ng 3.3. Ayan. Jajamper natin yan sa pin number 9. Ayan, magbibilang tayo rito ng pin number 9. Diyan natin ilalagay. Ayan. Pin number 9. Yan, ayan. Ano ng camera? Pin number 9. Diyan natin ilalagay. Jajamper natin. Pero gagamitan natin yan ng resistor na 10K. Ayan. Para may protection siya. 10K. Ito to 10K. Capacitor para may voltage drop siya at may heat absorber. Okay, nasaan na ba yun? Dito, dito tayo nakakuha ng 3.3. yan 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 3.3. okay, bilang tayo ng pin number 9. Nasundan nyo ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yan. Yan natin i-jajamper ang 3.3 volts. Yan. Yan nakita nyo ba? Yan. Yan, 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 yan. Yan. Merong nawawalan supply dyan. I-on nga muna natin ulit. Papakita ko sa inyo kung may supply ba o wala. Okay. On ulit. Yan, nag-on na. Yung backlight. Meron na. Meron na siyang supply dito. 12 volts. Yan, 12 volts. Hanapin natin dito sa pin number 9 kung mayroon siya bang 3.3. Ayan, pin number 9, wala siyang 3.3, wala siyang signal, wala siyang supply na 3.3. Ayan, nasa 1.2 lang. Ayan, lagyan natin ang 3.3 yan. Okay.
makikita natin ang pampalaki ng mata. Ayan, at dumay na ng mata. Natin ulit. Ayan, tugasin natin kung mayroon na siya frequency. Yun. Yan guys, yung ano, yung ginawa ko, ayan yan. Yung ginamper ko na ayan yan, yung ginamper ko na resistor na 10K papunta doon sa 3.3 volts. Ayan yan. Medyo malabo ba? Ayan, papunta rito sa pin number 9. Okay. Yan guys, nakasaksak na yan. Nataon na yan, titingnan natin yung picture. Okay. Tingnan natin. Medyo mahirap lang talaga, wala tayong cameraman. Yan. Yun, ganda na lang ano niya, resolution. Oh, yan guys, oh. Try natin lagyan ng ano to ng DVD para makita niyo yung picture kung katulad pa ba ng dati kanina o merong pagbabago. Ayan guys, oh. Okay, ganda na ng resolution niya. Okay, yan. Yung mga hindi pa nag-subscribe dyan, pwede na kayong mag-subscribe sa channel ko, Poltic DIY Repair. Huwag niyo pong makakalimutan yung pag-subscribe. Sana guys, natutunan kayo kahit pa paano. Okay? Ayan.